pangan pangunguna, kundi ipagamos silidari hamaan dara. Ay karumanigin masukun nga matukulan sa pastilan, bisan maunuran ay patalang ay papayungan. Halaan sa himangan pangunguna, kundi ipagamos silidari hamaan dara. Ay karumanigin masukun nga matukulan sa pastilan, bisan maunuran ay patalang ay papayungan. Permihan magsinut-sunuran, ay mamulo si Kapitan o himayuran. Pangailang irang pagsayaw at pangustura, ay ahay may pasiganahan pahira, ikirang pagdala. Alana, isahin pangan panguna, kundi rin pagkamusigan na maandala. May dami paninigin masunod mga pukuran sa pastilan, bisan maunuran ay pag-alam ay papayungan. Alana, isahin pangan panguna, kundi rin pagkamusigan na maandala. May dami paninigin masunod mga pukuran sa pastilan, bisan maunuran ay pag-alam ay papayungan. This is Hiporlos Town Fiesta 2022, Hiporlos Eastern Samar, Waray TV, subscribe. Mayora of Lawan, Eastern Samar. Sa himangan pangunguna, kundi rin pagkamusigan ni hamaan dala. Ay damo panibig masunod na magbubulan sa pastilan, bisan maumuran ay patalan ay papayungan. Alana, sa himangan pangunguna, kundi rin pagkamusigan ni hamaan dala. Masukun nga magbubulan sa pastilan, bisan maumuran ay patalan ay papayungan. Mabubulo na pinayungan, ang kay daw ay hinipagkitan. Nagsula inihan pagkuran, ituhalawan ang hitaw, ukulan pagkurahan, kuwartan daging sakrat ni Congressman. Alana, sa himangan pangulutan, kundi rin pagkamusigan ni hamaan dala. May daming paligid, masundot na magbubulan sa pastilan, bisan maumulan ay patalan ay papayungan. Alana, sa himangan pangulutan, kundi rin pagkamusigan ni hamaan dala. May daming paligid, masundot na magbubulan sa pastilan, bisan maumulan ay patalan ay papayungan.